Good morning guys! Ito yung project natin ngayon, itong duyan. Pinapatapon na to ng asawa ko. Pero sabi ko, baka pwede pa nating ma-restore. So, ayan, nasira yung upuan niya, natanggal yung fabric na nagsiserve as upuan niya. And then, habang wala pa siyang upuan, actually ginawan ko siya ng canopy made of yarn. Ganyan. Parang, ganyan lang yung ginawa ko. Hindi ko alam kung anong procedure ang tawag dyan. Pero yan yung ginawa kong canopy niya. And then, naghihintay lang kami ng tamang time para malagyan siya ng upuan. So, ayun, sakto, merong tinapon na box spring, tapos kinuha namin yung wood. Ayan, yung wood na napulot namin. Tsaka yung mga ibang woods ay galing din sa kalsada, o diba? Mamumulot ka lang dito ng wood at maging resourceful ka lang, and then you could reuse these woods without getting into the garbage. So, gagawin ng asawa ko ngayon kasi day off niya. And then, papakita ko sa inyo yung output.